Gusto ko lang naman maligo pero kabod na lang akong naloka sa tubig ko. Shoot, Mare, bakit kaya kulay tsokolate? Napakadalang ko na nga lang maligo, akala mo pa ako bagong panganak. Ganito kasi yung pinaligo ko noon pagka nilagyan ng dahon ng mangga. Kaina mo naman, Mare, hindi ako mabibinat. Tinapon ko na nga lang dahil baka may tining lang. Malinaw naman yung tubig kanina dahil may natira sa timba. Pinagliguan ng bebe ko yun kanina kaya nakapagbuhos pa ako. Mabuti na lang pala at hindi ako nakapag-shower agad. Hindi ko kasi mapapansin na ganito pala yung kulay ng tubig. Kung nagkataon, Mare, kawawa naman yung kifi ko. Matetetano na lang talaga dahil sa ipanghuhugas ko. Makalawang kasi, Mare, kaya medyo makati sa balat. Pero baka likas lang talaga akong makati, sinisisi ko pa yung tubig. Mukhang may problema nga sa tubo namin dahil malabo pa rin. Ipapacheck ko na lang sa sugar daddy ko at baka nabutas lang. Wala naman akong choice kundi ipaligo to. Shoot, Mare, nakapagbabad na kasi ko ng sabon. Lalo lang akong mangangate kapag hindi ako nakapagbanlaw. Abay, talo-talo na to, magseselan pa ba ako? Tubig baha nga, Mare, nilulusong ko. Pasensya ka na, Kifi, mag-aamoy bakal ka muna ngayon. Hindi na nga ako nagbasa ng buhok dahil magpupunta naman ako sa salon. Magwawash lang talaga ako ng katawan dahil sashampuhin naman ako dun. Bumawi na lang ako sa lotion dahil baka amoy akong bakal. Mare, baka kabod na lang ako 4 kilo ng makakasalubong ko. Baka pagkamala na lang akong bakal at ibenta sa junk shop. Malilito sila, Mare, dahil mas lamang sa akin yung pagiging plastic. Pinag-iisipan ko nga, Mare, kung magpapakulay pa ako ng buhok. Dry na kasi yung hereret ko, akala mo na walis tambo. Pagka naman nag-itim ako, tsak na pagsisisihan ko. Sa una lang naman masaya at healthy, pero mangangati rin akong magpakulay. Hindi kasi bagay sa akin ang itim dahil mukha akong matino. Yung tipong pagka inabutan mo ng tagay, tatanggihan. Nakagayak na nga ako pero tulog pa yung magbabayad. Nakapag-eyelash na tuloy ako pero DIY lang to. Nakakaramdam yata siya ng gastos kaya kabod na lang inantok. Pero pagka sa mga manok kumpleto pa sa maintenance. Mas nagba-vitamins pa nga yun at kumpleto pa sa himas. Abay, ipaayos mo na yung buhok ko kung ayaw mong itinola ko yung manok mo. Mabilis naman siyang kausap kaya bumangon na agad. May papaya pa naman sa rep, mukhang naghihintay lang ng talisayin. Hinatid niya na nga ako dahil ayaw niyang mabawasan yung mga manok niya. Alam niyo na, Mare, mga bunsong anak ang turing niya dun. Mas mahal niya pa nga yun kaysa sa akin na tao. Bakit nga hindi? Mas pinapaarawan niya pa yun sa umaga. Sa gabi niya lang ako nilalabas, nagkakasipon pa. O diba, dito ko na tinuloy yung paliligo ko. Ito na nga yung kinalabasan at mukhang buhay na naman yung buhok ko. Dinaanan na ako nung mag-ama dahil galing sila sa eskwelahan. Nag-aya muna silang kumain para hindi na raw ako magluto. Pagka kasi bagong reband ako, maraming bawal. Hindi lang paliligo, kundi pati pagluluto. Masyadong ang gandang-ganda sa akin yung sugar daddy ko, kaya pinapakalma ko. Bagong reband ka ako kaya bawal niya muna akong sabunutan. Tiis-tiis lang muna at 2 araw lang naman to. Charis!